Kaibigan, ano ang unang bagay na naaalala mo kapag narinig mo ang February 14? Kung tulad ka sa karamihan, maaaring ang unang maalala mo ay ang Valentine's Day o ang araw ng mga puso. Ang Valentine's Day ay isa sa pinakapopular na selebrasyon ngayon sa ating mundo. Bakit hindi? Isa itong araw na nakalaan para sa pag-ibig. At dahil ang Diyos natin ay Diyos ng pag-ibig, natural lamang para sa atin ng mga tagasunod ni Yahshua o mas kilalang Hesukristo ang ipagdiwang ang Valentine's Day. Ngunit alam niyo ba kaibigan, na kung iyo lamang susundin ang nakasulat sa Biblia, madidiskubre mo na hindi gusto ni Yahweh na ikaw ay mag-celebrate ng Valentine's Day. Maaring nagulat ka, maaring hindi ka makapaniwala sa iyong narinig. Maaring sasabihin mo na gawa-gawa ko lang o imbento ko lang ang mga ito. Naintindihan ko kung ganyan ang iyong reaksyon. Bakit hindi? Maraming Kristiyano ang nagdiriwang ng araw ng mga puso. Ngunit kaibigan, patuloy mo lamang na panoorin ang programa namin ngayong araw at sisiguraduhin ko sa iyo na magbabago ang tingin mo sa Valentine's Day. Kaibigan, masaya ako dahil nandito ka upang kami samahan na tuklasin ang katotohanan na nagmumula sa aklat ng mga aklat, ang Biblia. Alam mo ba na ang salita ng Diyos ay nagsasabing hindi dapat natin ipagdiwang ang Valentine's Day o araw ng mga puso? Sa programang ito, hayaan mo kaming ibahagi sa inyo ang tatlong nakakagulat na dahilan kung bakit hindi mo dapat i-celebrate ang Valentine's Day. Unang dahilan, ang Valentine's Day ay nanggaling sa immoral na kaugaliang pagano. Alam niyo ba na ang Valentine's Day ay nagmula sa isang paganong pagdiriwang ng mga Romano? Ang selebrasyong ito ay tinatawag na Lupercalia. Ito ay pinagdidiwang ng mga Romano taong-taon tuwing February 13 to February 15, noong ikatlong siglo BCE. Ang Lupercalia ay isang madugong kapistahan na may halong bastos at sexual na ritual kung saan ang mga tao ay nakikipagtalik sa isang lugar na sabay-sabay. Ang ritual ng Lupercalia ay nagsisimula sa pamamagitan ng pagpatay at pagsakripisyo ng isa o higit pang mga kambing. May pinapatay din isang aso bilang espesyal na alay. Ginagawa ito ng mga grupo ng paganong pari na kung tawagin ay Luperci. Matapos patayin ng mga hayop, ang patay na aso ay dadalhin sa altar upang ipahid sa ulo ng mga paring pagano ang isang duguang kutsilyo. Pagkatapos nito, ang mga tao ay papahiran ng balhibo ng hayop na isinawsaw sa gatas. At hindi lang yan, muntik ko nang malimutan. Ang lahat ng mga nakikilahok sa ritual ay dapat tumawa habang nangyayari ang prosesyon. Pagkatapos nito, babalatan ng paring pagano ang sinakripisyong kambing at gagamiting latigo ang balat nito. Ang mga tao naman ay magsisitakbuhan na lasing at hubot-hubad o halos hubad. Gagamitin nila ang balat na latigo upang hampasin ang lahat ng mga babaeng makikita nila. Naniniwala sila na kung sino man ang tatamaan ng latigo, ay mas magiging madali para sa kanila ang magbuntis. Kaya karamihan ng mga kababaihan ay masayang nagpapahampas ng latigo upang magkaroon sila ng maraming anak. Ang iba nga ay naguhubad pa upang matamaan sila ng latigo sa kanilang mga balat. Kaya ang Lupercalia ay tinaguriang isang napakapopular na fertility festival noong unang panahon. Ang fertility rites ay isa lamang sa mga kakaibang sexual na parte ng selebrasyon. Ang isa pa sa popular na parte ng Lupercalia ay ang pagpapares-pares ng mga lalaki at babae. Ang ginagawa nila noon ay sumusulat sila ng mga pangalan ng mga babae sa isang papel, nilalagay nila ito sa isang bowl o box, at ang mga lalaki ngayon ay bubunot ng papel at kung sino man ang kanilang nabunot, ang babaeng iyon ay magiging romantic o sexual partner nila sa buong kapistahan o buong taon. Dahil sa napaka-immoral na pagdiriwang ng Lupercalia, ito ay pinagbawal na i-celebrate. Pero kahit ito ay pinagbawal, hindi ito napahinto ng mga otoridad. Kaya noong ika-5 siglo o 5th century, ang Roman Catholic na si Pope Gelasius I ay ginawang Christian ang Lupercalia. Ika nga sa popular na kasabihan, if you can't beat them, join them. At iyan nga po ang ginawa ng Catholic Church. Dahil di nila mapigilan ang mga tao na i-celebrate ang Lupercalia, binigyan nila ang Lupercalia ng isang Christian name. At doon nga tayo nagkaroon ng tinatawag na Saint Valentine's Day.
Ngunit alam nyo ba kaibigan, hindi porket binigyan mo ng ibang pangalan ang isang bagay, ay magbabago na ito. Ang aso, kahit tawagin mo pa itong pusa, ay aso pa din. Kaya nga sa kaso ng Lupercalia, kahit tinawag mo na itong St. Valentine's Day, ay Lupercalia pa rin ito. Kaya di na magtataka na karamihan ng mga tradisyon at kaugalian ng Lupercalia ay makikita pa din sa Valentine's Day. Isang halimbawa nito ay ang kulay na pula. Ang pula ay nagsisimbolo sa madugong pagsasakripisyo ng mga hayop sa Lupercalia. At oo, pula din ang kulay ng Valentine's Day. Ang sexual na tema ng Lupercalia ay makikita din sa Valentine's Day. Ngunit, maaaring magtaka kayo. Bakit nga ba February 14 ang date ng Valentine's Day? At sino ba si Saint Valentine? Ayon sa alamat, si Valentine o Valentinus ay isang pare na pinugutan ng ulo noong February 14 sa ikatlong siglo dahil sa di niya pagsunod kay Emperor Claudius II. Dahil ipinagbawal niya ang pagpapakasal ng mga minor de edad. Kalaunan, ang Catholic Church ay pinaparangalan si Valentine bilang isang santo kasabay sa Lupercalia na kalaunan naman ay tinawag ng Valentine's Day. Pinaniniwala ang tuwing February, nagsisimula ang mating season ng mga ibon kaya naging mas lumakas pa ang paggamit ng Valentine's Day bilang araw ng mga puso. Pangalawang dahilan, ang pagdiriwang ng Valentine's Day ay salungat sa utos ni Yahweh. Hindi maikakaila ng Valentine's Day ay nagmula sa mga paganong kaugalian, pagdiriwang at paniniwala. Kahit anong history book o encyclopedia pa ang iyong basahin, walang duda ng Valentine's Day ay hindi nanggaling sa Biblia. Sa halip, ito ay selebrasyon ng mga pagano na mariing kinukundina sa Biblia. Basahin natin ang Deuteronomy 12 verse 29 to 32. Kapag napalayas na ng Diyos ninyong si Yahweh ang mga tao sa lupaing iyon, at kayo na ang nakatira roon, ang sabi ng Diyos, huwag ninyong tutularan ang kasuklam-suklam nilang ginagawa. Nakita niyo yon, kaibigan? Para sa ating Panginoon, ang mga gawain ng mga pagano ay kasuklam-suklam at kasama na dyan ang Lupercalia. Dagdag pa ng Biblia, huwag ninyong alamin pa kung paano sila sumamba sa mga Diyos nila. Baka gayahin pa ninyo ang mga iyon. Huwag ninyong gagawin kay Yahweh ang karumaldumal na gawain nila sa pagsamba sa kanilang Diyos-Diyosan, gaya ng pagsusunog ng kanilang anak bilang handog. Sundin ninyong mabuti ang lahat ng inuutos ko sa inyo. Huwag ninyo itong daragdagan ni babawasan. Maaaring basahin mo din ang Leviticus 18 verses 1 to 30, kung saan sinasabi ni Yahweh na dapat hindi natin kayahin ang mga gawin ng mga pagano at lalo na huwag natin gawin ang kanilang mga kagwalian. Malinaw pa sa sikat ng araw kung gaano kagalit si Yahweh sa mga paganong paraan ng pagsasamba. Ngunit, ano ang ginagawa ng karamihan ng mga Kristiyano ngayon? Sa halip na iwasan, ay iyon pa mismo kailang ginagamit upang sambahin ang Diyos. Nakakalungkot, pero yan ang katotohanan. Pangatlong dahilan, ang Valentine's Day ay nagpapalaganap ng maling uri ng pag-ibig. Hinikayat ng araw ng mga puso ang romantikong pagkahibang, pagnanasa at imoralidad kaysa sa totoong pag-ibig. Nakita natin ang Valentine's Day ay nanggaling sa paganong paniniwala at hindi sa Biblia. Sa materialismong mundong ating kinakatayuan, ang moralidad ay kinakalimutan. Basta ba may kinikitang pera at nakakaaliw, ay okay na para sa karamihan kahit sa mga religious leaders. Ang Valentine's Day ay karaniwang araw na ng pagbibigay ng bulaklak, love letters, tsokolate at iba't ibang regalo. Ang mga babaeng hindi nakatanggap ng regalo ay nagiging bitter. Yung iba naman nakakatanggap ay hindi maiwasang ikumpara nila ang kailang natanggap sa ibang babae. Ito pa nakakabahala. Ang Valentine's Day ay karaniwang araw kung saan napupuno ang mga hotels at yung mga short-time rooms. Ito ay araw kung saan maraming tao ang nagsasagawa ng premarital sex o yung pakikipagtalik na hindi pa kay kasal. Alam natin na isang kasalanan ang premarital sex. Ngunit nagiging normal na lang ito lalo na sa araw ng Valentine's Day. Dahil dito, marami ang nagiging broken-hearted, nabubuntis na wala sa plano, nagkakaroon ng sexually transmitted diseases, at nakakagawa ng isang kamalian na panghabang buhay na ang epekto sa kanilang buhay. Sa araw ng Valentine's Day,
Para sa karamihan, hindi love ang namamayani, kundi lust. Ayon sa market research firm ng IBIS World, ang Valentine's Day ay isang araw na kung saan lumalakas ang negosyo. Sa kanilang pag-aaral, umaabot ng higit sa $18 billion ang nagagastos tuwing Valentine's Day. Ayon sa Hallmark, tinatayang may 145 milyong Valentine's cards ang nabibenta bawat taon. Kaya nga ang Valentine's Day ay isa sa pinakamagastos na holidays ngayon. Ano nga ba ang masama sa pagpapakita ng pagmamahal tuwing Valentine's Day? Hindi ba ang Diyos natin ay gustong magmahalan tayo? Oo, tama yan kaibigan. Ngunit ang tipo ng pag-ibig na nasa Biblia ay hindi erotic o romantic love. Ito ay ang pinakamataas na uri ng pag-ibig kung saan ito ay tinatawag na agape love o godly love. Ito ang uri ng pag-ibig na hindi mo makikita sa araw ng mga puso. Para sa ating Diyos, ang pagmamahal ay higit pa sa pagsasabi ng I love you, pagbibigay ng regalo o pagdidate. Ang pag-ibig na tunay at dalisay ay yung pagrespeto sa bawat isa. Hindi ka dadalhin sa motel para makipagtalik, para lamang mapatunayan mong mahal mo ang isang tao. Ang tunay na pag-ibig ay ang pagiging tapat sa utos ng Diyos at hindi sa tradisyon ng mga tao. At ito pa ang isang uri ng pag-ibig na hindi mo makikita sa Valentine's Day. Ang pagmamahal sa iyong kaaway. Alam natin ang kasabihang, love your enemies. Ito ay turo na makikita natin sa Biblia. Ngunit, ilan pa sa atin ang tunay na ginagawa ito? Ayon sa Romans 13 verse 8, huwag kayong magkaroon ng sagutin kaninuman, maliban na kayo'y magmahalan sa isa't isa, sapagkat ang nagmamahal sa kapwa ay nakatupad na sa kautusan. Kung ganoon, sa halip na tayo ay maging makasarili, utang natin sa ibang tao ang mahalin sila. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nakakasama, ngunit ito ay nakakabuti para sa lahat. Kaibigan, natunghayan din natin ang tatlong nakakagulat na dahilan kung bakit hindi dapat ipagdiwang ang Valentine's Day. Una ay ang Valentine's Day ay nanggaling sa paganang selebrasyon. Pangalawa, ang Valentine's Day ay salungat sa turo ng Biblia. At ang huli, ang Valentine's Day ay tungkol sa maling uri ng pag-ibig. Ngayong alam mo na ang katotohanan, dapat ka bang mag-celebrate pa ng Valentine's Day? Ipinapanalangin ko na sana ang pipiliin mong sagot ay kung ano ang kalooban ng Diyos. Piliin mo ang tama at hindi ang tradisyon ng mga tao. Piliin mo sundin ang Diyos at hindi kung ano ang tingin mo ang tama. Alam ko ang topic na ito ay maaaring bago sa iyong pandinig. Kaya kung ikaw ay may katanungan, huwag mag-atubiling mag-comment o padalhan kami ng mensahe. Malugod namin itong sasagutin sa abot ng aming makakaya. Kung ang programang ito ay nakabuti sa iyo, maaari lamang po inyo ito ibahagi sa inyong mga kaibigan o mga kakilala upang mas maraming tao pa makalab sa katotohanan. Yun lamang po, ako po si Joshua Infantado ng BiblicalTruths.tv, nananalangin na naway gabayan kayo ng ating Panginoon na si Yahweh sa bawat desisyon na inyong gagawin sa inyong buhay. Hanggang sa muli.